Hello guys, good evening guys. Maghapunan tayo guys. Happy weekend sa inyong tanan ha. Sa akong mga followers diya ha. Nasa iba-ibang bansa. Mayroon tayong ano guys. Ano ba tawag sa inyo dito? Isda, tamban. Ano ba tawag diyan? Tamban. Tsaka mayroong kinilaw guys. Medyo na-miss ko na yung kinilaw eh. Kahit sa isang 2 linggo kahit isa lang. Tsaka mayroon tayong pusit na adobo guys. Tsaka itong prito. Kung sino kakain ng yellow corn, sweet corn. Pwede rin. Sa akin, tikman natin guys. Unang subo sa inyo guys. Lagyan natin yung sabaw. Sarap ba? Tsaka kinilaw. Reliable lang. Thank you so much guys. Daghang salamat sa akong mga followers ha. Sa walang sawang suporta sa amin. Daghang salamat guys. Thank you so much.